pizza, the margarita. Okay, go? Very thin. No, yung kanyang... Ultra thin. Too less to eat. What is this? Appetizer, antipasta, calamansi. Meron na naman ulit, no? Okay, pepperoni. Tayo magda. Hello. Wala muna na lugar. Manulit na area nila. Okay, let's go. Bili na kayo ng table. Dito, kasi mas malaki yung table, no? Ha? Okay na yan. Muni. Mabili naman diyan. Kasi pupot mo na. March na nag-open. Nice. Okay. Ano tayo? Ala. Gising. Kini na kayo. Malamig na. Na. Sa mga nauhaw. Ako. Ito ba ang gusto mo? Yan. Meron pa silang yung tatay niya. Ano suka? Yan, nasasawan. Ayun lang. Tapos namin, tapos yung ito yung mango. Baka lang. Okay, let us try there. Ano na pang i-try ay yung pizza nila. Pambanglis ng pizza. Malayo yun eh. Malayo? Yung pizza nila nasaan? Wala naman yata ang pizza. Meron. Kita ko Meron? kanina eh. Saan dito? Meron. Ayun o. Bakit? Ay, ito? Okay. Ito yung meron silang pepperoni, carbonara, discada, gorgonzola, and margarita. Magkano yung pizza nila? Okay. Meron. Ay, try natin yung base. 620 per 50. Okay, isang pepperoni at isang margarita. And then sa'yo, yung taco. Anong size yung ano nyo, yung pizza nyo? 12 inches. 12 inches. Okay. So, anong sa'yo, Marco? Nangalap pa. Mahanana pa? Magkano pa? Okay. Ano may bestseller diri? Taco? Taco. Taco.
Kuha tayo nitong chicken shrimp, beef, bell pepper, salsa tomato, Mexican rice. You like to try? Parang paella. Naku, mabusog na tayo. Sobrang yan. Sobra no? Ang dami pang pizza. Good for person po yung pakita. Good for person na yan. Apat. Ano ba yan? Karne? Ano? Halo-halo? Okay, so let's try first the pizza. Kung makulang sa pizza, then I will order pahita. Okay? And salad. Yung mainom. May salad pa oh. Okay, chicken salad and yung pizza na margherita and pepperoni. One margarita and one pepperoni. And then, itong salad, chicken salad. Oh. Ano gusto niyo, chicken salad or the garden salad nila meron? O sige, chicken salad na lang. And then, Drinks. tacos. Drinks. Tsaka lang muna. Ang taco. Yan ang beef ano gusto mo? Shrimp. Ha? Yung flavor man, Ano, chicken, beef. ikaw ang mag-order eh. Chicken? Chicken daw. One chicken. Oh, ikaw, chicken taco tayo. Beef. Beef taco. Then one beef taco. Okay na. Okay, sa atin, galing over na. So ito ma'am. Okay. One margarita pizza. Yung drinks? One pepperoni pizza. One Yung- chicken salad. Ang one drinks chicken namin salad, one is, pizza, what is your drink? Mango shake sa One coffee. Ikaw, anong gusto mo? Drinks mo. Papa. San Miglite na yan. San Miglite. Mm. One sundae. And then, ano sa'yo, Marco? No sugar. And Pure then, watermelon. I will try this calamansiade. Okay, one calamansi. Yung ano? Calamansiade. Parang ako nakita pero calamansiade. Ooh, it's a So, chat. kali lang. Ha? Kali lang. Ano sa alam kay sobra? Galing mo sobra. Pwede pa picture? Pa-picture tayo. Halika papa. Sa labas. Sa lahat. Picture taking na muna ako. Ano? Ayusin ang buko. Itago ang taba. Ito pa yung dalawa. Ito ka sa akin, Marco. Tapo yan ang sana. Tapo yan, naging topo. Imbiraw mo. Oh, galing na. Isa na yung wala. Topo. Malaysia na yun. Bolognese pasta. Yung tatapo ba? Tama yun siya. Yan na. Sige. And we will try. Is this considered antipasto? What is this? Appetizer? Antipasto? Antipasta? Abregana?
Yung siyang ano, vinegar na ba? Ang Balsamic sarap ka? ng pagka-crispy ng bread nila. Balsamic ka, no? Itong balsamic vinegar ang nagpasarap talaga. And then may black pepper yata. Ano ba, sugar ba yan lagay nila dyan? Yeah, may sugar na. Ha? May sugar kasi matamis-tamis. Tikman nga natin. Sarap. Try natin. Yung tinapay. Ito. Ah, may oil pala. Oil pala yung lagay nila? Yeah. Oil pala yun. And then tell the world how you like muni-muni. Ayan yung ano niya. Yes, we will help you advertise this business. Kasi good food eh. Sa tingin ko eh. Sarap pa. Tinapay pa lang. Kontento ko na. It's our first time. Yan na. Yan na yung video. Ay, yung ano, pizza. First time namin sa Muni-Muni. Ayan. At si Rachel. Rachel Yee. Ang cute ni Rachel. Okay, this is the margarita. Margarita. Kani mo itong kalaman. Ano? Kalamansi? Parang lemonade ba? Kalamansi. Yung nilagay. Kalamansi de? Ha? Calamansi egg. Kalamansi. Ah, sali. Parang lemonade ba? Oh, parang lemonade. Kalamansi. Okay. And that one is? Watermelon. Okay. Sugar ba? Okay lang? Okay. Okay. Ano, kaya na? Arigado, okay. One down. Meron na No tayong sugar. isang na naka-ready at to follow na yung mga iba pang order. Sige, barat na. Okay, Barat. ito ay abrigana na muna. Yung basic pizza, the margarita. Okay, go. Pizza base muna. Ano ang drink? Yan dyan? Meron. Mamaya, ginagawa pa. Ay, wala pa? Ay, ang cute ng kanilang baso pati. I love it. Kalaman shade yung akin. Yan. How is it? Ayan. Pizza maker yan ha. Sabi Kim, aprobado daw. Ano masasabi po Sige. niyo? Oh, ayaw niya. Very humble yung anak ko. Huwag mo raw sabihin ganun. Meron ding, lagyan mo ng tomato kung kulang ang tomato. Tomato yan, hot sauce. Hot sauce ba dito? How is it? Parang okay sa'yo ah. Hot sauce yan na? Ha? Hot sauce. Hot sauce kayo. Okay. Papa, Kim. Ba, dami niya ng mozzarella. Yung pag-ulotin. Ha? Ano? Okay. Ha? Hindi, Tikman ano ko, yung Papa. lubot niya. Hindi masyadong luto, oh. Oh. Tinta. Very thin. No, yung kanyang, Ultra thin. ano, iba, oh. Parang yung pizza ginagawa ko, thin. Oh. Tandaan mo dyan, masyadong ano pala yung ano niya, ano, oh. 100. Meron din 500. Ay, hindi. 500 plus ito. Ito, okay lang kasi punong-puno ng cheese, ha. Puno. Puno. Walay titi. Kahit pamahal mo konti, okay naman ang talagang ano. Gusto ko yung sauce yan. Sarap. Yung sauce yan. Manghang pala. Manghang May yan. alupena? Sauce. Alupena, no? Jalapeno. Malay titik, kulang titik sa cheese. Okay ba? That's why. E paano mahal ang presyo? Mm. Okay ba ang gawa nila? Maganda naman. Ang Filipino style lang. Ano yan? Ramen ko. Gusto ko yung sauce na ba, yung hindi matabang ba? Ha? Hindi matabang. Manghang? Hindi matabang ba? Check
Marco. Pag hindi pwede. Sorry, Marco. Okay na po. Ay ba? Isa yung kinain ko. Kaya. Kaya na. Mexican ba yan music nila? Kaya? Mexican lang. Ganun ang suta ka lang. Ano pa? Okay para kasi. Pasado. Parang mas manipis pa pala yung kanila, no? At ninipisan din natin. Sobrang ipinipis sa kanila. Di ba yung ginagawa kong manipis? Oh. Ang noon eh, hindi pala ganito lang pala, hindi masyadong sunog. Yung ano, parang malambot. Para Karoon ka pa ng ideya ba? Another ideya. Dyan na naman, oh. Diyan na naman ito. Bilis na magluto, ah. Galing. Bilis na. Kunin mo na, ano. Kunin ko na. Okay. Araw na. Luwag-luwag na. Subo mo na yan. Meron na naman ulit, oh. Okay. Pepperoni. Wow, ganda. Nice, nice. Ito Ano yun, ang ito, sus? Para sa sus pepperoni pizza ng Muni-Muni. Come on, taste it. Try it. Ganda. Malaki yung kanilang pizza, ah. 12 inches pero parang ano lang, parang more than 12, so meaning 1 foot. Ganda. Kano? Pork yan. Pork na. Pork. Pork ka niya. Nung atin doon, beef man. Hindi lagi nasusunog yung ilalim niya. I-adjust natin yung atin doon. Para makunat-kunat. Yung respawn ba na dito? Facebook? Facebook ba? Oh. Respawn ba? Ang fairness, hindi sila tihik sa mozzarella. No? Mahal man. Ang dami na mozzarella. So yan? Nag-respond doon. Malaki. Nag-respond yan oh. Ayun. Ayan ang salad nila. Ayan. May taco na to. Taco. Oo, ayan ang taco. Wow, cute. Ang gandang tignan. Huwag mo nang kainin. Titigan na lang. Too nice to eat. Ito yung chicken at beef niya. Asa diri ang beef? Ang beef, ang chicken siya. Chicken. Ay, beef ni siya, beef. Sarap ko yun. Beef daw yan. Okay. Chicken ito sa'yo. Yan. Isang salad pa sila. Beef kasi chicken. Yan pa lang, solve na eh. No? Takaw Yan natin. ang salad Natin dito. order ha. Pero salad dito, oh. Yan, oh. Yung salad. Sa amin ni Papa yan. Ganda. Kumain ka rin
Papa ng isa para matikman mo. Malaki sa picture ah. No. Ha? Maliit pala, no? Sa picture parang malaki daw. Wala, kain na. Pero pala na yan. Papa, kain na pa. Mm. Pero masarap ah. Masarap yung kanila malasa ah. Quality ah. Yes, next pa. Masarap. Kasama pa yung malaki pressure na. Iba talaga pagmahal, no? Iba rin ang taste niya. Tumutukot din. Diba? Ah. Yung salad. Omong, sarap. Sarap. Taste nyo yung Marco para ma-taste mo daw. Change kayo. Ito beef, oh. Ito siya chicken, oh. Ano to? Chicken. Beef. Ay, chicken. Beef ito. Kami lang no? Sarap ah. Sarap sarap. May tikaan na. Ang cellphone. May mantika na ang cellphone. Kumain na. Beef pala ito? Chicken. Hmm? Ay, saan mo ginawa? Ito. Chicken. Ano? Salad yan. Mixing yan. Ano yan? Yan, kasama yan. Oil yata. Oil. Ah, Ano ba may pala. yun? Ilagay. Olive oil ba? Ito ang condiment niya. Well, ba ito? Honey. Just like honey. Iya. Matamis balas naman yun. Ano ba yun? Taste pa May naman po. taste? Ano ba yun? Condiment talaga? Ito is. Honey pala yan. Honey! Sugar, liquid sugar yata. It's like honey. Honey condiment. Kakaiba. Ang tamis. Pero natural honey talaga. Tikman mo. Ito, believe dito sa restaurant na ito. Natural ingredients talaga. Top. Ano naman, Papa? Kain? Pwede po tuloy, no? Kain na. Na. Alay na yan, ha? Oo, ano yun? Parang itong ano nga. Sarap. Ginawa rin nila ha? Ang nga, pati crispy. Crepe niya ha? Sarap. Manggalaw. Paano? Patikin mo kay Marco. Masarap nila. Makabusog na. Yung palang pizza kanina, busog na tayo. Kung na-order mo pa yung pahita, wala na. Ha? Kung na-order pa ni mama yung pahita, o sobrang-sobra na. Oo, siguro na.
Yeah. Sige. Yan natin sa YouTube. Sige, salamat. Thank you. Manin yung po, thank you ha. Thank you so much. Thank you. Ang gagaling nyo ah. Nice. Yan, lutuan niyo. Kuya, Thank you. Thank you so much. Okay. Sige, salamat. Thank you. Hey.